Partner, kung iyong maaalala at kayo mga kaaksyon, dumulog po sa programa si Rolly Nosete upang manawagan sa maaring makakakilala sa lalaking nahagip sa CCTV footage na nagnakaw ng kanyang motorsiklong nakapark sa Daraga Albay. Matapos nito, ilang araw lamang ang lumipas ay nakatanggap ng balita si Rolly na nakilala na ang sospek at may lokasyon na kung saan maaring makita ang motorsiklo nito. Para sa update, makakausap natin ngayon si Rolly mula sa kabilang linya ng telepono. Good news yan, Rolly, ano? Dahil sa hirap ng buhay ngayon, pag pinaghirapan mo ang isang bagay, talagang nakakalungkot at nakakapanghinayang. Pero good news dahil nahanap mo itong motorsiklo mo. So, kumusta? Kailan ka nakatanggap ng balita patungkol sa motorsiklo mo, Rolly? Nakatanggap ako, ma'am, ng balita noong December 3, 2025. Mga around hapon, mga 1 p.m. yun, may nag-text sa akin na concerned citizen, tapos na yung lokasyon daw ng suspect na gumawa ng motor ko nandun sa Libon. Ayun, ang ginawa ko is nag-cooperate ako sa PNP Police Daraga, tapos yun po, nirecommend din ako na pumunta sa Libon Police para magpa-assist or humingi ng police assistance. Okay, so ibig sabihin may isang concerned citizen na nagpaabot sa iyo ng impormasyon na yung motorsiklo mo ay nakita doon sa Libon. Naitanong mo ba sa concerned citizen na ito kung paano niya nakita doon sa Libon? Taga doon po ba siya sa Libon or dumaan lang or paano niya nakita doon? Bali yung nakaano ng concerned citizen is parang nahagip niya. Nakita niya kasi yung post ko daw na sa social media kasi yun nga, nakita yung pagpa-interview ko din sa inyo. Yun, parang sabi niya, namumukha niya yung motor. Tapos yun, bali may sa post ko kasi may nakalagay ako din ng contact number kung sakali mahagip. Yun nga, tapos kinontak ako ng concerned citizen. Tapos binigay sa kayo yung complete address ang kinaroroonan na pick up ng motor. Meron ka bang impormasyon kung sino itong lalaking nagnakaw ng yung motorsiklo? Sa pagkakailan lang ko po, ang pangalan niya po si Jay Mallorca. Sino? Si Jay Mallorca po. Jay Mallorca. Taga saan itong si Jay? Ang ano ko lang nalaman ko lang na informasyon sa kanya is naging ano siya sa naging tanod, tapos naging mekaniko din. Pero ang pagkaalam ko is taga San Ramon daw, Daraga po talaga siya. Taga San Ramon, Daraga. Ang pangalan ay Jay Mallorca at sa pagkakaalam mo, talagang gawain niya ng magbenta ng mga nakaw ng motorsiklo. Opo, ma'am. Nalaman ko na yun nung na-recover na namin kasi yung kinuha niyang motor is madami, nahatis smash. Yung mga nawala dito sa Daraga, Legazpi, Ginobata, is yun niya dinala lahat. So, ibig sabihin nito, Rolly, posible na yung mga serye ng nakawan dyan sa munisipyo ng Daraga ay siya rin yung involved? Opo, ma'am. Posible po. Okay. Nung na-recover na itong motorsiklo mo, meron ka bang napansin, nakakaiba? May nabago ba sa iyong motorsiklo? May nawala ba? Mayroon, ma'am. Ang bali yung may nawala yung mga sticker, ilaw, yung ignition, yung sa susiyan sa toolbox, tapos yung mga botena, tapos yung mga ignition, wiring niya, ma'am, bilalaw. Okay. So, ibig sabihin, talagang plano ng kalasin or baguhin yung itsura ng motor mo at posible ding naibenta? Opo, naibenta na siya, ma'am, kasi ang ginawa niya is binago na. Tapos yung nakalap ko rin yung nabenta niya is tatanong ko. Ang sabi ni yung nabenta sa akin, ma'am, is ang sabi daw ni suspect doon is galing daw yung mga motor na binibenta niya sa nabibing sa LTO. Yun ang doon sa mga residente. Tapos yung mga papel daw is sabi niya is to follow. Okay. So ginamit pa yung opisina ng Land Transportation Office para makagawa sila ng ganitong kalokohan. Kung nakita mo itong motorsiklo, nasaan itong motorsiklo mo? Nandun na ba sa police station or nandun pa sa posisyon ng suspect? Hindi po, nandun po siya sa lugar ng suspect, sa San Jose Libon, Purok Balan. Ayan, nandun rin yung suspect nung nakuha mo itong motorsiklo? Opo, nandun po yung suspect. Ayan. So maliban sa'yo, meron pang iba na motorsiklo na umano'y galing din sa nakaw? Opo, marami pong na-recover kasi ang nangyari, yung oras na nalagit na yung suspect is, yung mga napabilihan ng suspect ng motor is, nag-surrender, ignorender ang nakabili. Ang sabi nung nakabili, nabili niya daw doon sa suspect. Ayan. Nila, nakarma pala yung nabili
Ayan. So, nung nalaman na galing pala sa nakaw, itong nabili nila, ay sinurrender na dito sa PNP. Opo. Ayan, nasan... Ang sabi nila is ayaw daw nilang madamay sa kaso. Kasi siyempre, alam naman nasa nila na may kaso yun. Kasi pag bumili nila ng karos na isang bagay, Tama. or tinakaw na bagay, alam nilang may kaso yun. Yan, tama. Pero sa ngayon, nasa na itong suspect? Kinasuhan nyo na ba ito? Yung sa kaso ko po, dahil ano na yun sa piskal, yung di pa siya nahuli, nakataas sa piskal yung kaso namin. Hanggang sa ngayon ay meron pang libertad itong suspect, pero nakasampa na ng kaso itong mga biktima. Rolly, kung meron kang mensahe sa PNP na nakatulong at sa mga tumugon at umaksyon sa iyong inaing, ano po yon? Sa PNP, dito sa Raga, Legazpi at sa Libon, Basan, nagpapasalamat po ako dahil sa inyong tulong para tulungan kami mga nakarnaban at mag-cooperate sa amin para magpapadali yung kaso. At maraming salamat po yung tumulong sa PNP Libon na sumama sa akin din sa lugar mismo ng suspect para ma-recover yung suspect tapos yung mga kaso. Ayan, kung meron ka rin, Rolly, na mensahe sa kapwa mo rider, ano po yon? Sa mga kapwa ko riders, huwag na po tayo masyadong magtitiwala sa mga, halimbawa, nagpa-parking tayo. Kung pwede lang ilak na lang natin. Kasi sa panahon ngayon, di masasabing magtitiwala ka sa ibang tao. Mas mabuti yung sa'yo na mismo or ilak na lang yung motor mo para safe mo at alam mo sa sarili mo na walang posibleng mangyari na masama sa iyo. Sa Tabang Oro mismo din po, humingi ako ng maraming salamat kasi kung hindi sa inyo, hindi niya ako dyan na-interview, hindi lalawak yung, or di makikita sa social media yung nangyari sa aking motor na nakarnap. At maraming salamat din sa Tabang Oro mismo dahil sa hindi lang madali na napaabot sa iba, madaling na i-share ng ibang tao at nakita ng mga sa social media. Maraming salamat po, Tabang Oro. Okay, so dahil dyan, Rolly, tuloy yung laban, ano? Patuloy yung pagiging positibo sa buhay dahil ikaw ay isang estudyante at isa ka ding worker. Oo. So good luck sa iyo, Rolly. Good luck sa iyo at mabuhay ka at advance Merry Christmas sa iyo. Thank you po, ma'am. Thank you po, sir. Advance Merry Christmas and advance Happy New Year po sa inyo. Thank you po, Tabang. At syempre, nalaman namin na ikaw ay gagraduate na ngayong taon. Opo, ma'am. Wali nag-pictorial ako ngayon, ma'am. Alright, congratulations in advance at mabuhay ka at syempre tuloy lang ang pagiging positibo sa buhay. Opo. Thank you po.